food mo, bakla? Anong food mo? Good morning, Gendy Vlog. Kain po tayo. Meron po kami mainit na pinapainitan. Good morning po. Ito po ang rice namin. Kasi mamaya, kailan kami ng car. So, need namin kumain ng rice para busog kami. Diba? Kami malalasing pa. Cải tổ nó bikin, cái chủ đề khoa học tôi đang chơi có cái việc bảo cái vô ngào bây giờ. Cái chưa có sai được à? Không sao gì. Cái chưa có bằng cái chưa. Rồi đi lui rồi, bắn ra. Đi qua đi à, đi ra cái món ô ra này, đi ô. Aming mga ano, yung mga asong ulol.
Nagpapaganda ang aming Donya. Kanang doon niya. It's really hurt. Ang kamahal nito. Ano pong pinapaayos niyo? Anong pinapaayos niya? Nakulaya lang kasi may puti na doon. Ayaw daw niya magkita may puti. Cold na is. Ano ang diferensya niya? Walang gulong daw. Hindi ko ang mag-init sa lilit. Ito. May... Hello. Wala palang kwenta. Oh. Ito po, Ba't nagpapaganda. nawala ka kagad kagabi? Siyempre, ginom kami nilalabs ko. Alam mo naman. Wala, hindi na. Labot yung cellphone. Tagal namin yung sa mo. Wala ako kasing internet. Ay, kasi birthday ni Kim. Ayaw na magkita mo. Ikaw nang nakawa. Parang nagpupunta kami doon. Bibili kami ng ano. Babay doon niya. Eh, bili kayo ng cake ni Jenny. Babay doon. Babay doon niya. Andiyan ba si Andun, siyempre. Andan, awag na si Inday magbili. Babay doon niya. Bye-bye. Dala ko. Plastic. Yeah, ciao la. Dalaw lang lang na kayo. Titingin kami ng bedsheet, guys. Para naman maiba ang panahon. Sabi nga niya is, kaya tuloy ang buhay. Thank you for the sponsor, Chinito. Yan. Saan mo yung binili, Tal? Ay, sponsor natin. Sponsor. Sponsor, si Chinito. Okay. So, buy one, take one. So, Tignan natin. tayo. May nagulat tayo magbabayot. Tignan natin. Buy one, take one din tayong dalawa. First one is... So, Skechers. Para naman tayo mag-Skechers din New Year, susot natin to, boy! Kasama sa sa ano sa inyo. Magdudumi. Madudumihan na. Pero maganda yung butterfly. Ano? Pambata. Kay Mimi yan, good luck ka. No. Ito naman yung isa. Isa. Plain white. Kay ate. Oh. Sa akin yung butterfly kasi bata pa ako. Hindi niya matanggap yun, boy! Ano ba klase ka? Okay, ayun siya, guys. Ako na. Yan. Yan.